Kumusta na kayo dyan? Welcome back to Mama Quatan's channel. For today's video, we will cook healthy tuna ukoy or the healthy tuna vegetable fritters. It's very simple, easy, and healthy ang recipe natin ngayon, guys. Kaya, are you excited? Let's go! Ingredients, makikita ninyo, very healthy tayo ngayon. So, first, meron tayo dito, we have squash, pero pasensya na, kasi very cute ang squash natin. Ito lang talaga yung available. And then, of course, the carrots, and then parsley leaves, and then the baby spinach, onions, and we have also here the tuna, of course, tuna flakes, and then 2 eggs, and then 1 cup of all-purpose flour, and then the cornstarch, 3/4 lang ang nilagay ko dito. Of course, the salt, and then of course, meron din tayo ditong garlic powder and ground black pepper, ang partner ko sa pagluluto. And then, meron ako ditong broccoli slaw. So guys, variation lang talaga ang kailangan. So, dyan sa Pilipinas, alam ko marami. Masarap sana kung meron ako ditong malunggay. Pero wala, kaya ginamit ko lang ang spinach and then the parsley leaves. So dyan, maraming variety, kaya so nasa inyo na. Pero yung kalabasa natin dyan, guys, alam ko medyo talagang ibang klase talaga pag sa Pilipinas na kalabasa. So for now, ito lang muna ito gamitin nyo. Very cute yung ano natin, squash. Pero itong, meron din akong half cup of, chicken broth. Pero guys, pwede niyo kung wala kayong chicken broth, pwede nang gagamit ng half cup of water. Okay lang yan. So, first step, ang gagawin natin ay mix muna natin itong flour natin. Ayan. So, 1 cup yung ginamit ko dito. Guys, depende sa gaano karami yung mga vegetable na gagamitin niyo. Kaya, depende din yung flour na basta depende gaano karami yung mga vegetable. And then of course, meron dito ang cornstarch. Ayan, i-mix natin. 1 cup of flour and then 3/4 of and then cornstarch. Ayan. And then 2 egg. I-beat natin yung dalawang itlog. Lagyan na natin dito. And then, yung ano natin, half cup of, the chicken broth. Or, tubig. Pwede na tubig. Kung walang chicken broth, ayan, tubig na lang. Ayan, medyo very cute itong ano natin. Ginagamit na, yan. I-mix lang natin itong flour. So guys, nilagyan ko ng another half na tubig kasi medyo kulang yung liquid natin sa mixture natin sa flour at saka sa cornstarch. Ayan. So, kumusta na kayo dyan? Mga kababayan ko from OFW, yung hindi man OFW, ingat kayo dyan sa virus ha. Kailangan ano lang, hygiene protection, mga hand washing, ganyan. So, ingat lang. Ayan, medyo sticky na. So, kunting ano na lang, tubig din. So, a total of 1 cup na yung tubig natin na nilagay ko dito together with the flour and the cornstarch. And then, lalagyan natin ng ground black pepper. Ayan. And then, the garlic powder. Then, konting asin. Mga 1 teaspoon lang itong ginamit ko dito. And next is our squash. Yung squash natin. Ayan, i-mix natin yung squash.
And then next is the carrots. Okay, yan. Sa itong ginamit ko guys, half lang. Kasi nandito yung half. Half of the carrots lang yung grated carrots na. Kaya i-prepare nyo na lang na. So, depende sa inyo kung gusto niyo ng marami. So, gamitin nyo the whole carrots na lang. So, for now, half lang yung half of the squash, half of the carrots na. Ayan. So, and then, of course, ang sibuyas natin. Ayan. Half din nito ng bulb of the sibuyas ang ginamit ko. So, half lang. And yung, broccoli slaw. Ayan. Lagay natin. And, the parsley. Yung parsley leaves. And also the baby spinach. Ayan. So, naku, bonggang-bongga na, no? Ayan. Going healthy recipe yung lulutuin natin, guys. And, so, nasa inyo kung anong vegetable o anong klaseng gulay ang gusto niyo i-mix dito sa ukoy. Sa vegetable ukoy or the vegetable fritters. Ayan. And then, the last but not the least, ang natin, tuna. Ayan. Wow. Nako, parang... Okay. So, since na ready na, so, i-prepare ko, tabi ko muna to, ha? Okay. Tadan! Of course, ang bago nating lutuan. So, dito na tayo magluluto. Hindi na doon sa kitchen. Oh, guys, mainit na itong oil natin. So, pwede na. Ayan, ganyan lang kasimple. Guys, very simple, very easy lang talaga itong recipe natin ngayon. At saka very healthy pa. Tapos, vegetable with tuna fritters. Ayan. Pero nasa inyo, kung ayaw ninyong maglagay ng tuna, so, it's up to you pa rin. So, nasa inyo na kung gusto nyo may tuna or wala, purely vegetable lang. So, nasa inyo na. Wow! Ang bango! Mabango! Mabango! Hintayin nyo lang na medyo brownish na yung natin, vegetable fritter at saka i-flip. Ayan. Okay guys, luto na ang ating tuna ukoy. Ayan, so last batch na lang ito. Taran! Ayan. Oh guys, luto na ang ating healthy tuna ukoy or the healthy tuna vegetable fritters. So ayan, so see? Di ba? Very easy, simple, na ang dali lang talagang lutuin. Kaya yung mga young couple dyan, so it's easy lang talaga. Very simple. Tanan! Siguro nagtanong kayo kung ano ito, nasa middle. Ito ang pinasukang pinakurat. Ako guys, talagang mahilig ako sa suka. Pag kakain ng something fry, so, sukang pinakurat. Ayan. Halina, halina. Sabayan nyo ako. Titikman na natin ang ating healthy tuna
ukoy or the healthy tuna vegetable fritters. Okay? Tan-tararan! So, kakain na tayo. Sabayan nyo kami ha. Sabayan nyo ako. Kakainin natin ang ating niluto na healthy tuna ukoy or healthy vegetable fritters. Ayan. So, may dalawa akong sausawan dito, guys. Yung isa ay suka na pinakurat. At saka, try din natin ang ketchup. Okay. At saka, konting rice, of course. Ayan. So, walang sasabay sa akin. So, it's up to you. Okay. Sarap. Ibang klase. Kamayan ko na ba? Try din natin ang ketchup. Okay din. Jo! Halina! Ano na naman ito? Sarap. Kain na. Veggie lahat? May tuna. Nilagyan ko ng tuna. Tuna. So Para healthy. healthy. So Okay. protein plus all the veggie. Vegetable. Yeah. So, protein tuna, healthy tuna, ukoy. Crunchy the outside. Juicy sa inside. Wow. Ang ganda naman ng description, guys, di ba? Ano prefer sa'yo? Yung suka o ang ketchup? Ketchup? Ketchup sa akin. Ketchup. Sa akin, suka. Comment below kung anong gusto niyo sausawan sa ukoy. Sa ukoy. Okay, guys, if you cook any of my recipe, please share and tag me at my Mama Kwatang's Instagram account, okay? And again, I would like to encourage each one to please take time to read sa word for the day, nasa description box, okay? So, for your quiet time and meditation time. Okay, guys, that's it for this video. Please don't forget to like, share, comment below, and subscribe to Mama Kwatang's channel. Bye for now. God bless you